Good morning mga katribo. I am back. Yes, we are back. And we are back again. Sige ba, tayo na po kayo. Hindi niya pinatawid pa di. Ang nangyari ngayon, nakaroon kami ng getaway sa Luca. Wala naman akong planong mag vlog ngayon. Kung ano yung makuhanan ko, edi that's it. Pasensya nga pala hindi ako naka-gloves na tribo ha. So may mga ginawa lang kami dito sa Laminas. And yun, gagala lang kami ng aking maha. So antay lang natin siya dito. Sana walang huli. I'll get it. Let's gonna push. So, on the way tayo ng Luca. Luca hit. I'm hungry. Hi. That's a big Christmas tree right there. Tao ay disiplinado, ay hindi madidihado. What? This park is for disciplined people. Sorry, makan pa. Bobby, where are we going to eat? There. If you don't want to, I want to. Ito ma. Doon. Mamaya pupunta tayo doon. Dati hanggang dyan lang yan eh. Tubig na yan. Inanon na nila. Ha? Tumatapak kami sa dating tubig. It's look nice here. It's look nice here. English na. Wrong grammaring naman. Wrong grammaring. Ilang minutes na yung record niya? Siguro mga naka 10 minutes na. Same old time. Dito pa rin tayo dati na. We're just gonna eat. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Hindi ko alam kung tama yung pagkakasuot ng face mask ko. Parang pangit. 100 Islands 2020 LGBT. Masaya ngayon kasi unti lang yun sa miniature ng 100 Islands. Please don't sit here. Where are we going to sit? Tingnan nyo na yung pagkain, no? Mas matindi. So, kain mo na. Ba naman na i-focus. Happy ka ba?
Ang sarap Raji. Thank you, Master. Shout out Mobit Delivery Service for sponsoring this video. Before and after. Yan, obos. Obos. Happy ka ba? Sarap? Hindi agad. With this McDonald's. Shout out McDo. Baka naman. Baka naman. Ligo ka na. Paghapon, babe. Uwian na. Bye bye. Kamusta? Ano tayong ano na? Pwede mo? Alis na po ako. Okay. Natapos na naman tong isang araw na ito. Salamat sa pagsama sa vlog namin. So, wala lang naman yung vlog na yon. Papansin vlog lang ulit to. Papansin vlog number 3 yata. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. I hope na-entertain kayo. I hope nagustuhan nyo. Ride safe and respect sa lahat. Laging tatandaan, practice social distancing. Wash your hands. Alcohol every time, everywhere. And I'll see you guys on the next one. Bye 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 bye. Bye. Thank you.